Sabado na naman mga Lodi. At oras na naman para maglinis. Yan, no? Medyo marumi na kasi yung ating floor. At punong-puno ng mga natuyong dahon, natuyong mga bulaklak na nalipad dyan. At marami ring buhangin, medyo makapal na, pasok labas ng sasakyan. At kailangan nating walisan. At ang walis na ginagamit ko, ito. Malaking walis na to. Very helpful to sa akin kasi tutulak mo lang yung buhangin kaysa dun sa walis na ginagamit natin dyan sa mga bahay natin. Ito yung brush kasi nito matigas kaya medyo kayang-kayang itulak yung makapal na buhangin na. At yan ang gagawin natin ngayon. Maghahawan, mag-aayos ng ating mga ginamit sa camping, sa trip natin, at yan gagawin natin ngayon. Okay, speaking of trabaho, may mga kababayan tayo na concerned sila doon sa job offer na nailathala na natin ng mga nakararaan at naibigay na rin syempre ng mga ilang mga kababayan natin na vlogger din. At gusto ko nga na pag-usapan natin yung kung paano makararating kayo dito sa Canada kahit na walang job offer. Ha? Ano ba yun? Totoo ba yun? Kahit na wala kang employment offer, makararating ka dito sa Canada. Ang katotohanan po niyan ay, opo, makararating kayo dito sa Canada nang kahit na wala kayong job offer o kahit na hindi kayo ini-invite ng mga employer o ng mga facilities dito, ng mga institution dito para magtrabaho. You can apply sa iba't ibang stream or pathway ng Canada na kung saan pwede ninyo na magamit ito, and it may lead into a permanent residency kapag nandito na kayo, no? At ang mahalaga dito ay malaman ninyo na may ibang option pa rin pala na kahit na wala kayong invitation from employer, wala kayong job offer, ay makararating kayo dito sa Canada and matutunghayan ninyo, makakamit ninyo yung Canadian dreams na tinatawag natin and makapamuhay ng permanente dito sa Canada kahit na hindi kayo mag-start na maghanap o mag-apply sa mga trabaho online o sa mga trabaho na ipinopost ng bawat province. Although, sinasuggest ko pa rin talaga na mag-search kayo ng mga trabaho sa online job posting sites like JobBank, provincial sites, halimbawa SINP, Manitoba Jobs, Alberta Ellis, Work BC. Lahat ng yun ay nag-o-offer ng mga trabaho. Pero kung minsan ay exhausted yung ilang mga kababayan natin sa paghahanap ng trabaho, lalong-lalo na kung sabihin natin, overqualified naman ako. O kaya naman yung NOC ko nasa A0, AB at hindi ako pasok sa ilan sa mga job offer na yan. So ano kaya ang gagawin ko? Marami talagang option naman na makararating kayo dito sa Canada. At yan ang pag-uusapan natin ngayong araw na ito, no? At ilalathala ko sa inyo, ibibigay ko sa inyo yung ibang mga option. At least may alternative kayo na hindi lang puro job search, hindi lang puro hanap tayo ng trabaho, browse tayo ng trabaho. At yung option na ito ay magbigay sa inyo ng another na option sa paghahanap ninyo ng trabaho papunta dito sa Canada nga, no? So wala na tayong ibang gagawin pa. Habang ako ay naglilinis, manood kayo dyan ng mga vlog natin. I'm sure may matututunan kayo. At kung hindi ka pa subscriber ng channel ito, mag-subscribe na para nang sa ganun ay updated ka sa mga videos o sa mga vlogs na ipaparabas natin. At para nang sa ganun updated ka, ay pakiclick na rin yung bell notification button para nang sa ganun ay lahat ng i-upload natin ay makararating sa iyo. Lahat ng bell, i-click niyo all the time. And then mag-comment lang po down below at sinasagot po natin yan ayon sa pangangailangan ninyo at ayon na rin po sa nalalaman natin at ginagawa nating basihan ang IRCC website para sa mga sagot o sa mga kasagutan o sa mga suggestions. Paki-like na rin po yung video na ito. Maraming salamat at mag-jump na nga tayo sa ating pag-uusap. Tara na! Sa search engine ninyo, hanapin nyo lang yung how to get PR in Canada without a job offer. O kaya naman, pakitype na lang ito
And then, sa first page nito ay makita nyo dito yung CanadaAbroad.com, Immigrating Without a Job Offer Canada Abroad. Okay, this site, Canada Abroad, is a consultation site. Ibig sabihin, mga recruitment agent ang mga nandito. But we will use their site or their website at humihingi tayo ng permiso mula sa kanila na magamit natin yung kanilang website para maipaliwanag ko sa inyo yung mga pwedeng option on how to immigrate to Canada without a job offer. So ito yung kumbaga magiging jumping board natin na pwede nyong maging option, no? Sa pag-apply papunta dito sa Canada without a job offer. Katulad ng sinabi natin kanina, marami sa inyo ang naghahanap ng trabaho dito sa Canada na ang akala ay puro na lang job offer ang kailangan para makarating dito sa Canada. At pwede naman pala na mag-immigrate ka dito sa Canada without the job offer na tinatawag natin at makapanirahan dito. And later on, ay maging permanent resident din ng Canada. So, punta tayo sa ating usapan ngayon. Ang sabi dito ay, when looking to move to Canada, some individuals will be able to move to Canada without requiring job offer from a Canadian employer. While there are numerous Canadian immigration programs available, a large majority of them do require a job offer to qualify. The following programs do not require job offer in order to qualify to apply for Canadian permanent residency. So makita natin, marami palang programa ang Canada na pwede nyong puntahan o makita na kahit na walang job offer ay pwede kang maging permanent resident balang araw. So sa katunayan, mayroon tayong 6 na mga dahilan para ma-qualify tayo dito. First one is the Federal Skilled Worker. The second one is the Canadian Experience Class. The third one is the Family Class. Number 4 is the Federal Skilled Trades. Number 3 is the Provincial Nominee Programs. And number 4, Entrepreneur Programs. So, isa-isahin natin ito, yung mga qualifications na ito, para nang sa ganun ay may pagpipilian kayo. So, let's go and start with the Federal Skilled Worker. Let's click that. So, sabi dito, Federal Skilled Worker Program. So, do you qualify? Ang sabi dito, in order to qualify to apply to a Federal Skilled Worker Program, you need to meet all of the following criteria. Sabi dito, number 1, you have at least 1 year continuous full-time or an equal amount in part-time paid work experience within the last 10 years in 0, A, and B occupations. So, ibig sabihin, medyo may kataasan po yung tinatawag nating qualifications pagdating sa Federal Skilled na ito. Medyo may kataasan sapagkat karamihan sa mga trabaho dito is the regulated professions. For instance po, teaching profession, sabihin na natin na early childhood educator. So, yun yung mga regulated professions na kung saan kailangan mo muna ng lisensya bago ka makarating dito sa Canada. Sabi dito, you can achieve minimum score of CLB or NCLC 7 in all sections of an approved language test. Ibig sabihin na yung inyong IELTS English exams ay kailangan kaparehas ng CLB, Canadian Language Benchmark, and I7. Medyo may kataasan po ito. No? Number 3, you have completed a high school diploma or equivalent or higher. So, ibig sabihin, sa Pilipinas, tinatawag natin itong grade 12. Kung halimbawa naman meron kayong mga 72 units sa college or sa university, ay pwede nyo pong ipa-assess yan. Para maging equivalent po ito sa high school diploma, equivalent, or higher po dito sa Canada. You can earn minimum of 67 points based on the Federal Skilled Workers Program. So, ibig sabihin, kailangan po sa tinatawag nating comprehensive ranking system ng Federal Skill, dapat meron ka pong 67 points. You have required amount of settlement funds. Yes po, meron po tayong tinatawag na proof of funds dito. So, ibig sabihin, na dapat ay ma-meet nyo rin yung criterion doon sa tinatawag nating proof of funds para ma-qualify kayo sa number 5. And number 6, of course, you are not inadmissible to Canada. Ibig sabihin po, lahat ng record ninyo ay katanggap-tanggap, hindi kayo kriminal, hindi kayo terorista, wala kayong sakit na nakakahawa, wala kayong sakit na kung saan pagdating nyo dito ay mamamatay kayo. Ibig sabihin lang po niyan, dapat hindi kayo inadmissible. Pag sinabi natin inadmissible, ay hindi natatanggap sa Canada. Kabaliktad rin po niyan, dapat kayo ay natatanggap o katanggap-tanggap dito sa Canada. So, yan po yung mga dahilan. Napansin po ninyo na walang sinabi dyan na
kailangan nyo ng job offer para makapanirahan dito sa Canada. The second one is the Canadian Experience Class. So in Canadian Experience Class, in order to qualify to apply under the Canadian Experience Class, you need to meet all of the criteria. Ang una po dito, sabi dito, you have at least 1 year continuous full-time or an equal amount in part-time sa trabaho po ninyo, paid work experience in Canada within the last 3 years, 0 A and B. Ibig sabihin, in Canada. Ibig sabihin po, nandito na kayo sa Canada. You obtained your Canadian work experience while physically in Canada on a valid work permit. Halimbawa po, nandito kayo na kayo sa Canada at meron na kayong Canadian Experience Class. Physically, nandito kayo sa Canada, you may apply for a permanent residency patay sa kanilang qualifications. You have achieved a minimum of CLB 7 in all 4 abilities on an approved language test if your work is under NOC, skills 0 or A, or you have achieved minimum a CLB 5 in all of the 4 abilities on approved language test. Yun po yung sa IELTS niyo. Sa work experience class naman ay NOC skill level B. And of course, you are planning to live outside Quebec. So, ibig sabihin, wala po kayo sa Quebec. Kasi, ang Quebec ay may kaibahan po sa tinatawag nating immigration program pagdating sa tinatawag nating Canadian Experience Class. The third one is the family sponsorship. Pag sinabi po nating family sponsorship, pwede pong mapunta yung miyembro ng pamilya dito na maging permanent residency sa pamagitan po ng tinatawag nating sponsorship. Ang sabi po dito, be at least of 18 years of age, be a Canadian citizen or person registered in Canada in an Indian and the Canadian or permanent resident outside Canada. Ibig sabihin po, ikaw na nag-i-sponsor ito. Halimbawa, may family ka na gusto kong kunin sa Pilipinas, pwede po kayo dito kung na-meet po yung mga requirements na ito. Be living in Canada unless you're a Canadian citizen who lives abroad and plan to return to Canada when your relatives immigrate here. You are sponsoring your spouse, your common law partner, conjugal partner, dependent children who have no dependent children. So, ibig sabihin, mga anak ninyo na wala pang mga anak. Meet set income guidelines unless you're sponsoring your spouse or common law partner and they do not have a dependent child who has 1 or more than children of their own. Wala pa mga apo, wala pa mga anak, yung mga anak niyo. You are sponsoring your dependent child who does not have a dependent children of their own. Yun na pong ibig sabihin nun. Agree in writing to give financial support to your relative and any other eligible relatives coming. Beginning on the date of becoming permanent resident, up to 20 years varies on relationship. So, ibig sabihin po yung mga anak ninyo kailangan, sulatan nyo po ang Government of Canada through CIC or IRCC na kayo po ang gagastos sa kanila kung yun po mga anak. Kung halimbawa po magulang ninyo na retired na wala ng trabaho, the same din po ang gagawin ninyo. So, pwede po sila maging permanent resident ng Canada kahit na po walang job offer sa pamamagitan ng tinatawag nating family sponsorship. Number 4 po, yung tinatawag nating Federal Skilled Trades. Okay, do you qualify sa tinatawag nating Federal Skilled Worker Program o yung tinatawag nating Skilled Trades Program? Number 1, dapat po you have at least 2 years of continuous full-time or an equal amount in part-time paid work experience in skilled trade in the 5 years preceding the date of your application. So, ibig sabihin, sa loob po ng 5 taon, dapat meron kayong tuloy-tuloy na trabaho at least 2 years sa the same na mga trabahong ina-applyan po ninyo. O sa trabaho na kasalukuyang pinapasukan ninyo. You have full-time job offer from a Canadian employer or at least 1 year in the same trade you are applying or you possess a Canadian skilled trade certificate or qualification in the time or trade. So, pwede po na mayroong job offer, sabi natin kanina kahit wala, or you possess Canadian Skilled Trade Certificate. You meet the job's requirements of the trade you're applying under set out of the National Qualifications Code. Number 4, you achieve minimum CLB 5 in listening, speaking, and CLB 4 in the reading and writing language test. Sa IELTS po ninyo yan, sa kaso natin din dyan sa Pilipinas. Number 5, you have required amount of settlement funds. So, tama po kayo. Merong tinatawag nating proof of funds pag sa ganitong pathway. And you plan to live outside the province of
Quebec. Ulitin ko po, ang Quebec ay may sariling processing pagdating sa immigration processes. Number 5 po, Provincial Nominee Program. Ito na yung pinaka-common sa atin, yung PNP, Provincial Nominee Program. And you can immigrate to Canada using a Provincial Nominee Program. At tandaan po ninyo na lahat ng probinsya dito sa Canada, halos lahat ay may program na ganito. Halimbawa po, ang Yukon Territory, Northwest Territories, British Columbia, Alberta, Saskatchewan, Manitoba, Ontario, Quebec, Newfoundland, New Brunswick, Prince Edward Island, Nova Scotia, Atlantic Pilot Program, and Rural and Northern Pilot Program. So, ibig sabihin, they may your stepping stone para makarating dito sa Canada without a job offer. So, magbibigay tayo ng halimbawa dito, Sabi po dito, provincial programs are run by each province territory individually and are tailored to their specific needs. These programs, which created to allow the provinces to bring new immigrants to their needs. For applicants in the express entry system, a provincial nomination can add 600 points to their comprehensive ranking system, the CRS. The following are the most popular provincial nominee programs in this time as they do not require job offer. They do not require a job offer. Previous Canadian education, previous Canadian work experience, or any connections to Canada. So lahat po na ito na nababasa nyo ngayon, Alberta Express Entry, Saskatchewan Skilled Worker Occupation, Saskatchewan Skilled Worker Express Entry, Manitoba Skilled Worker Overseas with Manitoba Support, Ontario Human Capital Priority Stream, Ontario French-Speaking Skilled Worker Stream, Prince Edward Island Express Entry Stream, Nova Scotia Demand Express Entry Category B, Nova Scotia Labor Market Priorities are offering you to come here in Canada which do not require a job offer. So, magbigay po tayo ng halimbawa, Halimbawa dito sa Saskatchewan Skilled Worker Occupations in Demand. So, meron tayong international skilled workers. Number 1 is employment offered. Pag sinabi natin employment offered, natural, meron po diyang job offer. So, ibig sabihin, kailangan nyo po ng job offer letter from an employer. At hindi po yan yung hinahanap natin. Bababa tayo ngayon. Okay, dito tayo sa Occupations in Demand ng SINP, Saskatchewan Immigrant Nominee Program. Sabi po dito, score a minimum of 60 points out of 100 on the Saskatchewan Immigrant Nominee Program Point Assessment Grid. Dapat po at least maka 60 points kayo. That's why I'm always telling to you na tignan nyo muna yung CRS ng bawat province bago kayo mag-apply para makita nyo if you have at least their minimum points. Sa kaso po ng Saskatchewan Immigrant Nominee Program, Occupations in Demand, 60 points po ang minimum. Have a valid language result with CLB 4 or higher. So, ibig sabihin yung IELTS po ninyo dapat ay 4 pataas. Have completed a post-secondary education training apprenticeship that's comparable to the education or Canadian education system of at least 1 year in length for which a certificate, diploma, or degree was issued. Have at least one of the following in your field education or training occupations and is not the excluded occupation list. So, tignan po natin ito, mga trabaho na requirements sa trabaho, that's what I mean. 1 year work experience in the last 10 years in a skilled profession, non-trades applicants. So, ibig sabihin, sa loob po ng 10 taon, dapat meron kang experience doon sa skilled profession na gusto nyong itrabaho o ipakita o show dito sa Canada. 2 years work experience in skilled trades in the 5 years. So, ibig sabihin, sa loob po ng 5 taon, dapat meron kayong 2 taon na trabaho na related sa inyong ina-applyan o sa related sa occupations in demand ng Saskatchewan. 12 months work experience in Canada in the past 3 years, trades and not trades. So, sa 12 months, dapat po, sa 3 years kahit na meron kayong 12 months or 1 year equivalent. And the second one, intention to live and work in Saskatchewan. Of course, dapat meron kang family ties kung tawagin natin, Ibig sabihin nito na kailangan gusto mo talagang manirahan dito sa Saskatchewan. Provide proof of professional status of proof eligibility for licensure for occupation if it is a regulated profession with professional certification standards in Canada or in Saskatchewan. So, ibig sabihin lang po nito
makapag-provide kayo ng professional status proof of eligibility for licensure. Halimbawa po ay early childhood educator, sabihin na natin gano'n, at gusto nyo pumunta dito, at gusto nyo magtrabaho dito, at gusto nyong itrabaho yun dito, dapat kumuha muna kayo ng lisensya ninyo. Another po na hindi nangangailangan ng job offer dito sa Canada under International Skilled Workers ay tinatawag nating Express Entry. Sa Express Entry naman po, kailangan po 60 points out of 100 at ang English po ninyo ay CLB4 at dapat po meron kayong valid Express Entry profile na gagawin ninyo online. Sabi dito, have at least one of the following field education training and is not an excluded occupation. Pag sinabi po natin excluded education, mga teachers, lawyers, politicians, and so on and so forth. So, almost the same din po yung tinatawag nating express entry dito sa occupations in demand. Dito lang kasi sa occupations in demand, specific jobs. Dito sa express entry, pwede kang mag-apply as express entry para makapasok ka dito sa Canada basta mayroon kang invitation to apply or ITA. At ang isa naman po yung tinatawag natin sa Saskatchewan experience, applicants with an existing work permit. So, ibig sabihin, napunta ka na dito at meron kang trabaho dito, syempre, kailangan mo ng job offer o meron kang permanent full-time job offer. So, ibig sabihin, dapat nandito ka na sa Canada. Kaya lang hinahanap natin bago ka o nandyan ka sa, halimbawa, sa Pilipinas po, no? Kaya ito ay hindi qualified sa pinag-uusapan natin na kailangan walang job offer o kahit na walang job offer ay makararating ka dito sa Canada. But you may consider this as well. And of course, pag-aralan nyo pa rin yung ibang mga provincial immigrant nominee program at meron din silang mga ganong mga stream or pathway na kahit na walang job offer letter ay makararating dito sa Canada. And last, of course, but not the least, the entrepreneur program. So, sa Open a Business in Canada naman po, seeking to open a business in Canada, ibig sabihin, doon sa business class na ito, nangangahulugan lang po ito na gusto nyo magtayo ng tinatawag nating negosyo dito. Natural, sino ba ang magbibigay ng job offer sa inyo? Magtatayo kayo ng negosyo? Wala po, di po ba? Kaya isa rin ito sa ginagawa ng mga kababayan natin. Nagpuput up sila ng mga negosyo dito kahit na walang tinatawag nating job offer letter ay magiging permanent sila dito, no? At yung program na ito, yung tinatawag nating Startup Visa Program. Startup Visa Program ay ginagamit ng mga negosyante na gusto mag-establish ng negosyo dito sa Canada, that's what I mean, at makapamuhay dito as permanent residency. So kung may pera po kayo at may ilalaan po kayo na pangpapatayo ng negosyo dito sa Canada, you may try yung tinatawag nating business class or startup visa para maging permanent resident po kayo dito sa Canada. So I hope po meron kayong at least nakita na solusyon sa inyong problema na kung ayaw nyo maghanap ng job offer. Meron tayong Federal Skilled, Canadian Work Experience Class, the Family Class, Federal Skilled, Provincial Nominee Program, and Entrepreneur Program. So most likely, ang nakikita ko sa inyo na nakita nyo talaga is this one, the Provincial Nominee Program. Yes, may mga programa about probinsya na kahit wala kang job offer letter, ay pwede kang maging o magtrabaho dito sa Canada o kaya naman ay maging permanent residency as long as you meet all their requirements. So God bless po and good luck sa inyong paghahanap ng mga pathway ninyo papunta dito sa Canada without job offer to qualify. Ayun, nagbabalik tayo pero hawak ko pa rin itong walis. Hindi pa ako nakapagwalis. Natapos sa kayong nakapanood. Hindi, pagkatapos po ng vlog na ito, magwawalis na ako. Okay, sa mga pagpipilian na yon, I hope na nakahanap kayo ng mga options na magbibigay sa inyo ng alternative na mapunta dito sa Canada kahit na hindi kayo naghahanap ng mga trabaho o ng mga employer papunta dito sa Canada. At gawin ninyo ito na kumbaga basehan ninyo. Medyo mahaba yung video natin pero siguro naman ay nakapulot kayo ng isa man lang sa mga pathway na akma sa inyo sa gagawin ninyong journey niyo papunta dito sa Canada. I hope and I'm praying na makatagpo kayo ng pathway na eksakto sa karanasan ninyo, na eksakto sa pangailangan ninyo, na eksakto sa pangarap ninyo.
Maraming salamat po at kita-kita tayo sa mga susunod na vlog. Paalam!